Shout out kay McLean Villanueva. Bilas, laging nanonood yan. Si McLean. Taga-subaybay. Tatanggal siya ng snow sa harap niya. Yun mga ka-that's good. Para makapag-deliver ka sa DoorDash, kailangan i-download mo lang yung app ng DoorDash, Dasher. Dapat yung Dasher yung i-download mo kasi may app yan na para sa restaurant at may app din yan na para sa customer. So ang i-download mo yung Dasher, yung ganyan. Tapos pag na-download mo na, mag-sign up ka lang, maglagay mo yung pangalan mo, number mo, address, ganyan, yung mobile number. Tapos kumpletuhin mo yon. Tapos hihingi sila ng documents na kagaya ng yung lisensya mo, tsaka yung bank details mo para kung saan ilalagay yung payout mo. Yung lisensya hindi maigpit ang DoorDash kahit wala ka pa lisensya ng Canada o kaya British Columbia. I-approve ka nila. Hindi masyadong maigpit ang DoorDash sa requirements. Tapos ang kailangan mo lang ay meron kang thermal bag tsaka kotse. Kasi hindi ka nila i-approve pag wala kang kotse. Hindi pwede mag-deliver dito kasi ng that's good, ng bisikleta dito sa Kelowna. Sa ibang lugar pwede, katulad sa Vancouver. Pwede. So ayan, ganun lang. Sa Skip naman, kung gusto mong mag-deliver din sa Skip, download mo lang din yung yung app ng Skip. Ito, Skip the Dishes. Tapos mag-sign up ka rin. Lagay mo rin pangalan mo, email mo, number mo. Dito lang sa Skip mahigpit. Kailangan ang lisensya mo, kailangan Canada na talaga yung lisensya mo. Tapos meron silang background check, hindi ka ma-approve ka agad. Tapos kailangan bumili ka nung thermal bag mismo nila bago ka ma-approve na mag-deliver. So mga antayin mo dyan, mga abutin ka ng 1 buwan bago ka makapag-deliver. So pag kailangan mo din dyan ng sedan na kotse o kaya basta kahit anong kotse para makapag-deliver. Dito pag nag-a-apply ka pa lang na driver, ang tawag sa'yo Dasher. Pag sa DoorDash, ang tawag sa'yo DoorDasher ang tawag sa'yo. I-interviewin ka rin nila through Zoom. So magzo-zoom kayo, papakita mo sa camera yung lisensya mo, tsaka yung ID mo kung government ID na hinihingi nila. Tapos ang maganda kasi sa DoorDash, hindi mo kailangan bumili hindi required na bumili ka ng thermal bag nila. Mga ka-that's good. Kung meron ka ng thermal bag, pwede yun. Pero meron kasi silang ibibigay. Pagkatapos ng unang delivery mo, papadalang ka ng DoorDash ng thermal bag. Libre. So ayan, kapag meron ka ng app, maka-login ka na, kuha ka ng schedule. Yan, punta ka sa schedule, tapos lalabas dyan yung mga oras ng schedule na gusto mo. Tapos click mo lang dyan kung anong oras ng schedule na gusto mo. Kikita mo rin dyan yung account mo, ganyan. Kikita mo rin dyan yung mga ratings mo, tsaka yung earnings mo, nandyan na lahat. Tapos, yung unang deliver lang, dyan lang yung nakakakaba kasi nasubukan ko yung unang deliver, nakakakaba. Pero pag nasubukan mo na, madali lang gawin yung food delivery. Yung isa naman, mga ka-that's good, yung Skip, medyo kasi itong Skip maligalig, kumbaga sa ligalig, tawag. Ito kasi, pag naka-apply ka sa Skip, alimbawa, nag-a-apply ka sa Skip, ang daming requirements Magbabayad ka pa nung background check, $20. Tapos, re-required ka na bumili ng thermal bag nila para sa pagkain tsaka sa pizza. Total yun ng $79. Tapos
matagal pa bago ka ma-approve. O aantayin mo lang, mag-aantay ka lang. Tapos sa skip, i-verify pa nila yung address mo kung totoo o nagsisinungaling ka. Parang ganun. Meron silang isi-send sa'yo sa email mo na link na, o kaya email na may parang mga details doon. Ipiprint mo yon, tapos ipapadala mo sa mail. Punta ka sa Canada Post, ipadala mo doon. Tapos, antayin mo lang na ma-verify nila. Parang verification yun na totoo yung mga pinagsasabi mo. Tapos, pag na-approve na yun, tsaka palang magiging okay yung application mo. Pero sa DoorDash, wala nang ganun-ganun. Sa DoorDash, chill lang yung DoorDash. Mabilis pa mag-apply, ganun. Kaya marami yung nagdo-DoorDash. Ito kasi US company yung DoorDash. Pero meron silang office sa Canada, DoorDash Canada. Yung skip naman, lang to, Canadian lang to. Canada lang tong skip the dishes. So ayan, tapos ngayon naman susubukan nating mag-deliver para makita nyo kung paano siya ginagawa, mga ka-That's Good. Gagawin natin yung DoorDash, de-deliver tayo. Tapos meron tayong pa gitna-gitna na skip the dishes. Para makita nyo kung paano ko siya ginagawa. Morning! Yan yung Tent City, mga ka-That's Good. Dito sa Kelowna. Tent City. Turn right onto Richter Street. Nagde-deliver tayo ngayon, mga ka-That's Good. Ito yung first deliver natin ngayong araw. Alas 9 na ng umaga. Ang lamig. -5 degrees, mga ka-That's Good. Pinick up ko to sa Walmart. Continue on Richter Street for 800 meters. Dalawang order ito, mga ka-That's Good. Pinick up ko sa Walmart. De-deliver ko rito sa downtown. Nakita ko si Lakay dun sa yung Ilocano rin na kasama ko nagde-deliver. Taga Pangasinan. Nagkita kami. Tinanong niya kung saan ako magde-deliver. Sabi ko, dun sa Sunset Drive. Sabi niya, ay, J.Ile! Nako, pag nag-usap yung mga Ilocano rito, parang rin eh. Ilocano talaga eh. Wow, nakag-deliver J.Ile! In 300 meters, your destination will be on the left. Ito na yung dulo ng Richter Street. Bundok dito, mga That's Good. Ang ganda ng bundok, puting-puti. Palpak tong unang delivery natin, mga That's Good. Inaantay ko lang matapos yung 5 minutes. 36 seconds na lang. Tapos yung item, yung grocery, ibabalik ko sa Walmart. Kasi wala namang magre-receive. Mali yung address na ibinigay sa akin ng customer. Nandito ako sa tamang address, yung nilagay niya sa app. Kaso tinawagan ko siya, sabi niya wala na daw sila doon. Wala na daw sila dyan, hindi na daw sila dyan nakatira. Ngayon binibigyan niya ako ng ibang address. Sabi ko hindi pwede, kailangan tawagan mo yung customer service tapos palitan mo yung address. Para palitan nila yung address sa app ko, tapos yun yung susundin ko. Kaso ewan ko, hindi naman sila nagkaayos. Kaya ayan, i-return ko siya. Click ko yung return order. Yan, ibabalik ko sa ano yan, sa Walmart. Kaso may isa pa akong ide-deliver. So bago ko ibalik sa Walmart yun, i-deliver ko muna Head itong west isa. on Broadway Avenue toward Ellis Street, then turn left onto Ellis Street. Walang katao-tao sa labas, mga ka-That's Good. Mga ganyan lang, mga nagja-jogging na makikita mo. Parang ang ghost town. Pero lahat yan may nakatira dyan. Hindi lang sila mahilig lumabas na tatatambay sa harap ng bahay sa kalsada. Ang
Dito tayo sa northern part ng downtown. Yun. Kaka-deliver natin nung isang order. That's good. Dito sa Abbott Street. Parang apartment ito. Pero yung design niya parang dating motel. Tapos ito yung susuli natin sa Walmart. Babalik natin. So nag-message yung DoorDash. Ang sabi niya, please return order to store. Tapos babayaran daw nila ako ng dagdag na $4.38. So i-click ko yung start return. So babalik na ako sa Walmart para isoli to. Ang delete ng bahay dito. Ang cute. Parang mga Turn left onto Abbott Street, then turn right sinauna. onto Harvey Avenue. Papasok tayo. Turn right onto Harvey Avenue, Okanagan Highway. Pasok tayo ng Highway 97. Walang dahon yung mga puno, mga ka-that's good. Dito na tayo sa Walmart, mga ka-that's good. Gagarahe lang ako para makatawag ako. Head Sa loob. southwest on Enterprise Way, then turn left. Kasi pag nandito ka, kailangan mong tumawag dyan. Tapos sasabihin mo kung saan parking ka. Nasa ano tayo, number 6. Ayan. Yan yung parking number 6 tayo. So tawagan na natin mga ka-that's good. Yung number na yon 250. Tatawagan natin dito. 250-448-0949. Tawagan natin sa loob para lumabas. Thank you for choosing Walmart Pickup. Your call is being transferred to an associate. Tagal sumagot Busy. Kasi kanina mag-isa lang yung tao kanina. Nag-pick up ako. Bird pickup, good morning. Hi, this is Kerwin of DoorDash. I'm just returning order. Okay, in which aisle? I'm at number 6 please. Thank you. Thank you. Ayan, lalabas na yan. Tapos kukunin na yung item natin. So, pag naibalik yan, $17.50 yung bayad kanina Tapos idadagdag yung $4.38 na returning fee. So magiging $21.88. Naubos yung 1 hour dun sa delivery natin na yun. Ubos ang 1 hour natin. Okay lang. Bawi. Yan, na-pick up na. Nakuha na. Naibalik ko na. Yun, tapos na schedule ko. Kukuha ulit tayo ng schedule mga ka-that's ko. Dahil ito, 10:30 to 12. Ganon yung DoorDash. So, 10:15 pa lang naman mga ka-that's good. 10:30 yung nakuha kong schedule. Pasok muna ako sa Walmart. CCR lang ako tapos maghahanap ako nung sili. Yung bunga ng sili labuyo mga ka-that's good. Siling labuyo, baka meron sila ngayon. Lalagay ko sa suka, bababad ko. Ay, sa Walmart, that's good. Laging maraming sale. Dito ko nakita noon yung sili Sana meron. Meron. Tapos kuha rin tayo ng spinach kasi luluto ako ng buto ng sitaw ngayon. Ayun, meron. Kaso hindi siya hinog. But that's good ito. Thai chili. Pwede rin siguro to. Manghang din to siguro. Oh, wow. $3.97. Lahat pare-parehas.
to para kahit pa paano may isang hinog. Lalagay ko sa suka mga kadads. Kunin ko na to. Tapos baka makakita ako sa superstore ng hinog. Kukunin ko rin dito. Ito may upo sila. Pampalaya. Kaso ito ang kukunin ko. Ito hahalo ko sa buto ng sitaw. Igigisa ko siya. Halo ko to. And that's good. Kuha ako nito, tapos kuha rin ako nito. Ito yung ginagawa kong lasuna rito. Nilalagyan ko ng kamatis. Kasi wala naman na. Ito, may mas presko yata yung sa ilalim. Tinago nila sa ilalim yung mga presko. Pare-parehas lang. Nilagay sa pinaka-ilalim yung press. Ayan, sabi na nga ba. Style Filipino rin Ilagay sa ilalim yung mga press. Dapat kumuha ko ng basket. May sitaw sila, nag-iisang ikaw. 588. Yan na, nagsitaw na ako nung nakaraan. Nakakasawa rin. May bok choy sila. Ito, okay na to. Yung repolyo yung tinitignan ko, that's good. Wala akong makita na walang repolyo. Hindi to repolyo. Lettuce to. Iceberg lettuce. Yung repolyo kasi nila, yan yung matigas. That's good. Hindi yan yung parang sa Baguio na repolyo na masarap. Itong matigas to. Medyo mapait. Ay, ito pala. Ito yun, that's good to. Kunin ko yung isa. Tinakpan pala kasi kanina nung namimili. Naghahanap din ako nung laman nung gabi mga ka-that's good. Wala rin. Sarap yun sa sabaw sana. Wala sila ngayon. Kamote lang. Kuha na ako ng kunting kamatis. Wala, kamote lang. Patatas. Ako ng kamatis para lagyan ng lasuna tsaka bagoong. Sarap din. Yan mga kadaskod, mga 5 piraso. Yan, ayos na yan. Ang dami. Bayad na. Bago bumiyahe. Sa susunod kuha ako nito ulit. Plum ko. Sorry. Kuha nga ako ng cropek. May cropek dito eh. Kainin ko sa kotse. Ito yung Filipino section nila. May chicharon na ito. Hindi masyadong masarap tong chicharon nila. Thai place. Bayad na tayo. Tapos may noodles pa Pancit Canton. Magbabayad na tayo. Self-check out tayo mga ka-that's good. Tayo na bumili, tayo pa yung magkakasir. Lupit, di ba? Yun mga ka-that's good. Ito mga ka-that's good, mga asin. Yan nilalagay sa driveway, para kang nag-aabono niyan sa driveway. Para yung snow hindi mamuok. Ito naman yung mga water. Sa mga wiper. Alam mo yun, para akong namalengke sa talipapa lamig, -3. Pero maaraw mga ka-that's good. Mga sasakyan nandudumi Baka Lunes na ako mag-car wash. That's good.
Yung akin, isang linggo, ganyan yung dumi niya pag 1 week. Yan. Ay, dito ko sa harap ilagay. Pangalawang order. Nakakuha na schedule ka, that's good. Nakaumpisa ulit. Walmart na naman. Nandito na tayo sa Walmart. Kaya arrive ka agad. Dalawa ulit ito. Kay Ake. Tsaka Jaslyn. So, pick up ko. Pupunta lang ako dun, no? Sa likod. Punta lang ako dun. Nandun yung pick up. Diyan lang tayo sa likod. Kanan tayo rito. So pick up area. Mas maganda mag pick up sa Walmart eh, kaysa sa Superstore. Superstore, grabe ang dami ng ano nila. Dami ng, ay ang tagal, grabe tagal. Ito tayo, ayun oh. Okay. Yeah. Mas tatawag tayo. 250-448-0949. Thank you for choosing Walmart Pickup. Your call is being transferred to an associate. Hi there, Wambika. How may I help you? Hi, there's pick up for Ake and Jaslyn And where are you right now? at parking number 7, please. Okay, so I'm there soon. Thank you. Thank you. Bye. Antayin naman natin yan mga that's good. May mga bahay sa tuktok ng bundok oh. Nakakamoplad sila eh oh. Oh. Bumubuhos yung snow ka, that's good. Pero mahinang mahina lang siya. Ayan oh. Mahinang mahina lang. Kumbaga sa ulan eh, ambon. So pupunta ulit siya, antayin natin. Nahuli siya ka, that's good oh. Ang nakahuli sa kanya, ghost car. Yan yung ghost car ka, that's good. Ayan. Yung kulay black, ganyan yung nakahuli sa akin no. Nahuli siya. Ewan ko anong violation. Pero yung kulay pula, ano yung Volvo CX-60 yata. Kasi pag yung RCMP namang huli. Ayan mga kadats good, sasakyan ng RCMP yan. Ayan o, ghost car yan. Wala yan ano, walang sticker yan ng ano, RCMP. Kulay black lang yan. Tsaka hindi mo makikita, yung mga ilaw niya hindi nakalabas. Kaya pag umilaw sa likuran mo, nagulat ka na lang. Ihinto mo na sa sasakyan mo pag yan umilaw. Pag umilaw sa likuran mo, that's good. Ihinto mo kahit nasa highway ka. Yan, ghost car. Madami yan dito. Pagala-gala lang yan. Kumbaga sa mall sa Pilipinas, yan yung mga ano, civilian guard. Di ba? Dito mga kadats good, pag nahuli ka ng RCMP ganyan, yung ticket mo gagawin na dyan sa loob ng sasakyan nila. May ano yan eh, may parang computer sila dyan sa loob. Ang galing eh. Tapos tatype nila yung plate number mo, makikita nila kung sino may-ari ng kotse. Tapos kung iba yung driver, i-ano nila, i-check nila kung yung driver nakalista ba dun sa pinangalan ng may-ari. Kasi dito pag nirehistro mo yung kotse mo, ililista mo kung sino yung mga magdadrive, mga kadats good ng kotse. Halimbawa, mag-asawa kayo, nakapangalan si Mrs. Parang kami, nakadagdag lang ako dun na driver, parang ganun. Para pag nahuli ako, hindi impound yung kotse. Kasi nakalagay ako dun driver eh. Yun mga kadats good. Kaya kung iba yung driver, hindi yun yung nakapangalan, tapos hindi siya nakalista na driver, yung kotse i-impound yan.
Kasi baka iimbestigahan nila, baka nakarnap o ano, ganun. Kaya stricto rito. Ayan, ipiprint na yung ticket niya, tapos ibibigay na doon. Pag na-print na, bayaran mo na lang online. Mahal pa naman dito ng mga huli ka, that's good. Ayun, alis na sila mga that's good. Pinatay na niya yung mga ilaw niyo. Para na rin na naman siyang sibilyan. Babantay na naman sa kalsada yan. Saludo ako sa mga pulis mga kadats good. Dahil sila ang nagpapatupad ng kaayusan sa lipunan. Parang ganun. Kasi kung wala yung mga yan, magulo ang kalsada, di ba? Maraming mga loko-loko. Kaya saludo ako yan sa mga pulis. Ang tawag dito kasi RCMP ang tawag namin. Ano yun? RCMP, Royal Canadian Mounted Police. Kasi matagal ng organisasyon yun, mga kadats good. Mga 1800s pa yan. Kaya ang tawag pa noon, RCMP. Noon, mga nakakabayo pa. Ngayon, ano na, RCMP pa rin. Pero naka-ano na sila. Naka Chevrolet SUV na sila. Nakalimutan ko yung sasakyan nila. Kumbaga sa atin yung PNP, Philippine National Police, tagal na rin yan. Nasa 20 years na rin yata mahigit yan, o 30 years yung PNP, kung di ako nagkakamali. Kasi bago maging PNP, ano pa yan PC, yung Philippine Constabulary. Dito naman RCMP. Galing ng mga. Tsaka dito pag makakita ka ng pulis, makikilala mo lang na pulis pag naka uniforme. Pag naka sibilya niya, hindi mo makikilala dahil may mga pulis dito na long hair, ganun. May mga pulis na may mga tattoo, maraming tattoo. Meron pa nga rito pulis na mohawk, ang buhok ang galing lupit Kaya dito walang discrimination. Yung buhok hindi nila tinitignan na ano yan. Hindi batayan yan ng magandang pag-uugali tsaka ano rito. Yung nakita ko yung pulis kahapon, ang galing. Mohawk yung buhok niya. Naka-uniform siya. Yung isa naman dami yung tattoo, pati sa leeg may tattoo siya. Yung braso niya, yung kamay niya, ang dami. Nainggit tuloy ako magpatato. Kaso mukhang masakit. Subukan ko muna yung maliit muna, yung parang mga tuldok-tuldok muna. Yun naman yung bus stop. Ang dami na palang nakikita rito sa antayan ng Walmart. Yun yung bus stop mga kadats. May bumaba, may sasakay. Papunta yan ng North Rutland. Ayan, iinto siya dun. Mura lang pamasahe dyan mga kadats good. Parang $1 lang mga ganun. Or hanggang $2 lang. Yan. Mga pamasahe. Tagal nung inaantay kong order. Siguro meron na akong 10 minutes na nag-aantay. Nakuha ko na yung isa. Kaso yung isa, kinancel ko kasi 1 oras pa aantayin. Matagal ka, that's good. Bumaba tuloy yung acceptance rate ko. Pero di bali. Okay lang, deliver na natin to sa sa university. Ito ka, that's good. Dito na tayo sa university ka, that's good. Ito yung mga apartment. Yung mga apartment ng mga estudyante dito. Estudyante yung nag-order ng grocery ng Walmart. So inaantay ko lang siyang bumaba. O dyan siya manggagaling. That's good. Kasi kuya, papasok na siya. Madaming apartment dito tsaka condo. Pero plano. Parang mga ganyan. Ayan. Mga nagre-rent yan. Deliver na. That's good. Ipinost ko siya kasi malayo na tayo. Baka makakuha tayo ng Lake Country. Ang layo na. Balik tayo sa Lower Mission. Yung kumbaga yung pinaka-base natin. That's good. Back to barracks. Ayan mga apartment. Lahat yan ng estudyante. Condo.
Ito naman, yan ay mga classroom nila. Ayan, classroom. So rito, pagbaba mo, paggising mo, pagbaba mo, classroom mo na, di ba? Puting-puti yung paligid, oh. That's good. May pumupunta na bus dito para sa mga estudyante. Kasi itong UBCO ka, that's good. Paano to? Nasa bandang bundok siya. Katabi siya ng airport. Yan naman yung security ng sasakyan ng security ng UBC. Yan, classroom yan. Nakapasok na ako dyan sa classroom. Ayan, mga classroom na yan. Ayun sa taas, mga apartment lahat yun. Dito lang dahan-dahan, baka makasagi tayo ng tsaka 4-way stop. Tsaka dito ka, that's good. Ayan, kahit may anak na, pwedeng mag-aral. Dala-dala mo yung sanggol mo, pwede. Balik tayo sa baba. Yan, malayo nilalakad ng mga yan. Galing sila dun sa taas. Wala na yung lake dyan, no? Tumigas na yung lake dyan. Maliit na lake kasi yan, eh. Hindi yan yung parang sa Okanagan ng laking lake. Ayan, maliit lang. That's good. Dyan, Hindle Drive. Ganda ng bundok, ano? Ngayon naman, ngayong araw, walang snow, wala ring araw. Makulimlim siya, pero nakakasilaw kasi yung kulay ng snow, kaya naka-shade tayo lagi. Masisira yung mata natin, mga ka-that's good. Yan, dyan yung landfill ng Kelowna, mga ka-that's good. Dyan dinadala yung mga basurahan na kinokolekta ng mga truck. Yan nila dinadala, dyan nila, ewan ko nung ginagawa nila dyan, mga sinusunog o ano. Pero ang ganda nung ano, paligid, oh. Nung summer, nung spring, summer, autumn, ano yan, hindi mo makita yung lupa. Ang daming damo, madaming damo dati yan, yung parang mga vines. Sa spring, maraming bulaklak dito sa kalsada. Mga lavender. Ito naman, taniman niya ng damo, mga ka-that's good, yung pampakain sa kabayo tsaka baka. Yan, yung mga hay. Yan. Dito na tayo sa base natin. Ito yung base natin, this is Starbucks. Ang Christmas tree nila, hindi na iniilawan, eh. December na. Dito tayo, mga that's good. Yan. Ito ang tambayan natin. Dito tayo. May order tayo, that's good. Dalawa pumasok, Quesada tsaka T1 Restaurant. Na-pick up ko na yung Quesada. Papunta naman ako sa T1 ngayon. Daming tao dahil lunch time na, mga ka-that's good. Ito yung apple cubs, oh. Green na green, eh, oh. Taxi. Pick up natin dito sa T1. Siguro ano to, ramen. Kasi masarap yung ramen dyan, yan, T1. Ayun, mga ka-that's good, kahit winter ginagawa yan. Ano yung condo tinatayo dyan. Ito tayo sa T1, pick up. De-deliver to, that's good, dalawa. Pagka-deliver ko na ito, uwi muna ako kasi magluluto ako. Mga that's good, ganun yung routine ko lagi, araw-araw.
Ako yung magluluto. Your destination is on the Dito left. The na. customer requested you leave the order at their That's door. good. They added the following instructions. Leave at my door. Ito yung unang isang order. Diyan tayo mag-deliver. Doon naman sa Bergamot yung isa. Sakto, malapit sa bahay yun. That's good. Turn left onto Gordon Drive. Kaya ngayon na lang ako uuwi para magluto. Mamaya pa sana kaso ngayon na lang kasi yung delivery ko ngayon Continue on Gordon Drive for 3 malapit sa kilometers. bahay. Doon tayo eh. Oh. Doon tayo uuwi. Doon sa tuktok. Sa dulo tayo na itong kalsada. Yan yung secondary school dito. Mas madami talagang ice dito sa bundok banda. Your destination mga is on the left. The customer requested you leave deliver. the order at their door. 1, They 2, added the 3, 9. following instructions. Leave at my door. Na-deliver na ka, that's good. Kapal ng ice sa kalsada nila rito. Daming ano rito, usa. Daanan nila to eh. Yung kasi yung baba ka, that's good. Oh. Doon yung downtown, doon yung bridge. Doon tayo nang galing ng kanina. Tinatayo na namang kondo dyan. So uwi muna tayo para makapagluto ako ng pagkain para mamayang gabi. Mga that's good. Ang puti ng paligid eh. Oh. Ang puti oh. Ang ganda ng kulay. White lang siya. Papalakad ng aso. Dalawa yung aso niya. Yung bundok kulay white din. Yung mga pine trees lang. Yung hindi kasi natatanggal ang dahon yung pine trees. Yan ang dulo ng Gordon Drive. Dito tayo, aakyat tayo rito. Yung pinakatuktok na bahay, yun yung sa atin. Ito matarik to ka, that's good. Kailangan bumelo ka rito pag punong-puno ng ice yung kalsada. Kaya hindi nabubuo yung ice sa kalsada kasi binubuhusan niya ng salt brine, that's good. May asin yan, tsaka buhangin. Kaso yung mga buhangin to, ayan o, nasa gilid na lang. Pag kinakaskas kasi to, pumupunta sa gilid yung mga buhangin. Naiipon sa gilid. Ayun tayo, dyan na tayo. Yan, dyan tayo. That's good. Ganda ng view natin, no? Wala, hindi ko na nagagawa tong baka matunaw na yung isno, hindi ko pa na-shovel yung isa. Sabagay, yung isang driveway na lang naman. Yan, matigas kasi yan. Yeah, that's good. Sinuli ko na yung pala. Hiramin ko ulit. Ready ko na yung lulutuin ko. That's good. Ito na yung pangsahog ko. Iniwan ko kanina umaga yan dyan para lumambot siya. Ito na yung buto ng sitaw. Tawag sa Ilocos na ito ka, that's good, utong. Ayan yung utong. Pinalambot ko na to kagabi. So igigisa ko na lang ngayon. Ready ko na yung bawang, sibuyas. Ayan na yung karne, sahog. Ayan, lutuan. Dito ko lalagay ngayon. Tapos dadaling ko sa taas kasi nandun yung kusina. Kape muna tayo habang hihiwa tayo ka, that's good. Ito yung kape ko, Tim Hortons. Lagyan natin sa capsule ka, that's good.
Lagyan mo yung baso. 12 ounce yan eh. Ayun, may tubig pa naman. Santay mo lang, timpla. Sabay ka. Ay! Sumuntik na ako dun ah. Talas ng kutsilo, nakakatakot. Lumulas, muntik na ako. That's good. Buti na lang, muntik lang. Hindi. Mahiwa. Yun. Kape. Lagyan natin ng creamer. That's good. Para hindi masyadong tumigas ng creamer. Lagyan natin ng sukal. May asukal siya. Tapang kasi yan masyado. Tsaka creamer. Yan. Habang nagluluto tayo, may kape, tsaka habang naghihiwa. Tayo, that's good. Okay. Tapang. Ready na natin lahat ng sangkap pa. That's good. Tapos dadalhin na lang natin doon sa taas. Kasi yung kusina, sa taas yung kusina natin. Malayo yung kusina natin, nasa taas. Natakot ako sa kutsilyo. Talas. Oh. Okay. Okay na yung lason. Sibuyas. Bawang naman. Every day I wake up. Sama-samahin na sila rin. Mahilig ako sa bawang. That's good. Namiyaw ako ng bawang. Mahilig ako sa bawang. Isang bawang na malaki yun. Ito naman yung sahog. Itong binibili kong karne mga kadatsugod, yung part, ano to yung pork chop banda. Pork chop, masarap to eh. Di siya sobrang lambot, di rin siya matigas. Tsaka yung mga baboy dito malalambot. Mabilis lang lutuin. Di siya yung makunat na baboy. Bilis lang ano to. Gisa mo, maya maya lambot na. Tsaka magaganda yung ano rito. Makikita mo magaganda yung karne. Yun, okay na. Daling ko muna sa taas to. Tsaka yung sitaw. Balikan ko yung kawali. Tsaka yung mga patis, mga ganun. Ito muna. Ito muna daling ko sa taas. Matrabaho lang dito. That's good pag nagluto kasi. Yung kusina nasa taas. Wala namang magagawa. Yan ang design ng bahay, di ba? Alam mo, yan yung baba. Ang kusina ito. Sa taas.
Tapos pa yung washer. Nangyari rito. Baliktad. Buksan na natin yung ilaw. Yun. Tapos mamaya na yan. Kunin ko muna yung mga lutuin. Ito kasi yung second floor ka. That's good. Sa baba yung mga lulutuin. Dito na lahat ng sangkap mga ka-that's good. Ayan mantika. Magluluto na tayo. Panginan natin. Ilawan natin. And that's good. Yun, no? Lagyan na natin yung mantika para dami yatang mantika. Ito kasi ka-that's good. Chicken broth ito. Broth mix. Yan yung pinapampalasa ko. Kasi walang rito eh. Walang betchin, that's good. Walang MSG. Yan yung MSG ko. Ayun, no? Lagyan na natin yung karne. Ito, medyo pag-brownin ko ito. That's good. Kailangan mag-brown siya. Sabay higop ng kape. Pag-brownin natin. Ganda kasi rito eh. That's good, oh. Kita mo yung lake dito. Maganda tong bahay nila. O yun yung lake. Doon yung lake. Tapos dito din may peak abo rin dyan. Ang ganda rin ng view doon. Brown na ka, that's good. Masok na yung bawang tsaka sibuyas. Nangamoy na, oh. Sarap na nung amoy nyo. Lutuin ko ngayon. Maluto yung bawang tsaka sibuyas. Lagay ko na rin yung kamatis. Halo-haloin ko lang. Sarap to. Lagyan ko siya ng konting patis. Pampa-amoy-amoy lang. Yun, nilagay na yung utong mga ka-that's good. Yan, nandyan na siya. Kailangan pakuluin na lang para magsama-sama sila nung lasa ng karne, sibuyas, bawang, kamatis. Lahat na para magsama-sama sila. Takpan natin. Tapos pakuluin natin hanggang lumambot pala. Lagyan ko na siya ng asin mga ka-that's good. Na yung asin ko, lalaki ng butil eh. Kakaibang asin to ah. Ang labo niya, oh. Ito, kulay malabo. Kaya pala gray pala siya. Atlantic gray. Subukan ko ano yung lasa nito. Mga ka-that's good, oh. Sarap na, oh. Bangko na mga ka-that's good. Luto na. Sarap nito. Lagay ko na yung spinach. Yung spinach ka, that's good. Ang na, wala tayong malunggay. Spinach yan. Masarap din yan. Spinach. Kung nakain ni Papay, lumalakas siya eh.
Yun, luto na mga kadats. Pwede nang kumain. So mas masarap to pag yung malamig na siya. Kaya ayokong kainin to na ganyan, yung bagong luto. Gusto ko yung malamig siya. Yung pinakay ko na kadats ko. Sarap po. Yun, dyan muna siya mga kadats good. Paanohin natin? Medyo pa-stain natin kunti. Tapos nagsalang na tayo ng kanin. Yun o. That's good o. Sarap kumain na mamaya. Ayun, tuloy natin yung DoorDash mga that's good. Nakapagluto na tayo pero mamaya pa kakain. Mga magsusundo ako mamaya. Siguro mga 6 ng gabi kakain. Sarap ng ulam. Utong. Tuloy ko muna yung schedule ko ng DoorDash. Mga that's good. Nag-aantay pa ng deliver oh. Wala pa. Di ba tumutunog? Tambay tayo dito sa tambayan natin. Dito sa Lower Mission Park. May dineliver tayo ulit sa university. Ang dilim na ka, that's good oh. 4:30 pa lang ng hapon, madilim na. Nag-post muna ako kasi ang style ko ngayon, pag na-deliver ko yung item, babalik ako dun sa Lower Mission. Malayo ka, that's good yung pinag-deliveran ko, mga 10 kilometers. So babalik ako dun sa back to barracks kumbaga. Dun sa Starbucks yung tinatambayan ko. Tapos dun ulit ako mag-aantay ng order. Ganun yung ginagawa ko ka, that's good. So papunta tayo ngayon dun. Ayun, magsusundo naman tayo mga ka, that's good. Tapos na yung pangalawang trabaho ni Mrs. Susunduin ko siya. Ang dilim na ka, that's good oh. 4:30 pa lang. 4:30 pa lang ng hapon ito eh. Dalawa kasi ang trabaho ni Mrs. Unang trabaho niya sa umaga, yung sa Siesta Hotel. Mga 6 hours hanggang 8 hours dun minsan. Tapos yung pangalawa na trabaho niya araw-araw, yung sa bahay nung employer niya na matagal na, yung nagdala sa kanya rito sa Canada. Minsan ikukwento ko rin sa inyo kung paano kami nakapunta rito sa Canada. Pumapasok pa rin siya doon mga 3 oras sa isang araw. Malaki na yung alaga niya, 10 years old na. Sa susunduin ko siya ngayon, malapit na ako dun. Tapos uwi na kami, kakain, tapos ako naman lalabas ulit, itutuloy ko yung biyahe ko. Mga that's good. Ni-resume natin yung DoorDash natin, pero skip tayo ngayon, that's good. Nagde-deliver tayo. Dito tayo sa bundok may nag-deliver. Ang kalsada nila oh. Kapal nung ice oh. Ice yan, that's good. Dito tayo mag-deliver. Sakto bumuhos naman yung snow. Bumubuhos na yung snow, mahina lang. Dito sa mga bundok banda ka, that's good. Hindi na natunaw yung ice sa kalsada. Yan oh. Skip tayo ngayon mga ka, that's good. Skip DoorDash, dalawa, pero skip yung dineliver natin kanina. Medyo umambon ng snow ah.
Pero natutunaw pag bumabagsak. Mamaya yan. Walang buhos ang snow dito sa baba. That's good. Parang gabing-gabi na. Wala 6 pa lang ng gabi. Pag summer, tirik na tirik pang araw na ito. Ganitong oras. Lulubog ang araw pag summer. Mga 9:30 ganyan ng gabi. Ayun, may na-pick up tayong order ka. That's good. Meltwits. Kasi pick up natin dyan lang sa Meltwits. Yan yung Shesta Hotel. Meltwits lang tayo mga ka. That's good. Dito lang yun banda. Ayun oh. Doon lang yun. Doon tayo pupunta. Ah, nilawan na pala to. Hindi ko lang nakikita. Kaso, may gift wrapper sa baba niya. Style niya siguro yun. Ay mga ka-that's good. Sa Meltwits, dyan tayo magpipick up. DoorDash. Hi. Nahanap nila yung hat ko na ano, Mickey Mouse. Naloko ako ng mga yun ah. Ganda rin no? Deliver natin ito mga ka-that's good. 8 kilometers. Lagi kong dinedeliveran tong banda na to. Yung mga nag-order, sila din. Yung mga umu-order sa app. Kaya pabalik-balik ka rin na bahay nila. Magbabaser tayo, that's good. Welcome. To find a directory listing, use the pound key to move the list down and the star key to move the list up. 1, 0, 2. May na-pick up ulit tayo. Quesada Burritos naman to. Diyan tayo sa Harvey Avenue. That's good. Parang ano, madaling araw na oh. Walang sasakyan, walang tao. Lamig kasi, -1 ang lamig mga ka, that's good. Quesada. Sunod na order mga ka, that's good. Double order, dalawa oh. Dalawang pizza. Dito tayo ngayon sa Swan Pizza. Masarap din yan oh, yung Edo Japan. Sarap ng noodles nila dyan. Dito tayo Swan Pizza magpipick up. Uwi na mga ka, that's good. Sumakit yung ulo ko. Bakit kaya sumakit? Sa lamig yata kaya sumakit yung ulo ko ah. Hindi ko na tatapusin yung schedule ko. Alas 8 pa lang ng gabi pero uwi na ako mga ka, that's good. Baka kulang sa ano to, tulog, tubig o ano, sa lamig siguro. Bumuhos rin kundi yung snow. That's good. Bumubuhos na ka, that's good oh. May pakunti-kunti na eh oh. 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 Ano kaya kung i-shovel ko na siya ngayon para hindi ko na i-shovel bukas, no? Shovel ko na kaya ngayon.